Ulang hindi kita buwan.
So, ngayon na ay online ko. Nagpawala ata.
Amis.
Hindi ko talagang hirap. Hindi, hindi. Ayan, so, ano? Intro mo po. Yun po.
Hindi mo ba ng kilo? 14 nga pa. 14. Huwag ng 5. Plastic. Kuling payaw. Nasa na ini? Kung gusto mo na lang dito. Ganun. Lambon. Pero ano ba ito? Ang target lang. Ako naman. Abang
Ay! Ha? Ha? Ano? Dito na. Ano din?
Sobra ng bakal.
Nagkarating nakasari. Sige na. Sige na.
bata.
Ano mo na? Kaya nakikita ka ba? Di ka ba? Wala kaya sa mo wala ko.
Sige. Ha? Eh, Mag. Mag. Ito naman. Pero, siguro ang bira ka.
Salamat!
Ay, kuring.
Makabilog ang baon, ang pulok mo na.
Ito po ni ano na kung kayo tumo na nga ni ay sa dating ko na mo ato
Right, no.
Ay, ito ba din? Baba!
Gambak doy. Oy!
Galat ko, di pa niya.
Hoy, si Banjo! Si Banjo! Wala ka, Banjo! Ban- Ban- Banjo!
Tama.
No?
Alat ako. Sarado ba?
Kanya. Gawa.
Ano ka ba? Hindi maulan ba? May malasak. Ha? Layas na kaya akong dyan, layas na. Wala na ulit. Ikaw nga, mag-ibay sa'yo na rin ko patupog. Sa isa na ito ko na naman do. Ano ina? Third day. 4 p.m.
Bayang wala nga ito. Bayang largang. Mo to malam.
Gigi yung yaw. Gigi man siya.
kasi nito. Kaya nga, kasi nga, kaya nga, tambay, kari, binas, Dito. naging sa ay, ano kinaya?
Right!
parang
Ano? Bubo po.
Ayoko kasi kain ng iyong na
sabi si ano, yes, so, kaya pa ako naman doon lahat
Random. Muna sa pag
balik dito.
Ano?
Bakit ang bayan?
Sa lugar. Salamat sa ba? Sa batong
No? Pero motor niya natin yun. Totoo wala. Kung dumasok si bago niya sa Uy, God. Telepon. Hindi ako. Ah? Ito? Ito? Yup! Yup! Ito ako! Oh,
Puro, kilo, oray,
ng Carlo.